magandang umaga kaibigan. Uh, salamat sa pag-click mo ng vlog na ito. Uh, naway uh, mabless ka. Uh, kasi ang gagawin natin ay babasa, magbabasa tayo ng Bible verse. Okay? So ang babasahin natin ay uh, ang unang aklat ng uh, New Testament na kung saan ay ang Matthew. Okay? So, babasahin natin siya sa Tagalog. So Mat Mateo chapter 5, verse 3 to 11. Uh, to God be the glory uh, sa kanyang pagbasa ng, kanyang, ng salita ng Diyos. Okay? Naway uh, ikaw ay mabless at naway namnamin ang ating babasahin. Hindi ko man ito didiscuss isa-isa bago sana uh, magkaroon ka ng uh, mabless ka sa oras na ito. Uh, Okay, verse 3. Umpisan natin sa verse 3. Ang sabi dito ay, Pinagpala ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos. Sapagkat kabilang sila sa kaharian ng langit. Okay? So, napakaganda po ng verse na ito. 3 hanggang 11. Then, pinagpala ang mga verse 4. Pinagpala ang mga nagdadalamhati sapagkat aaliwin sila ng Diyos. O ba diba? Napakaganda. Pinagpala na uh, verse 5 ay pinagpala ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamahalin sila ng mamahalin, mamanahin. Ayun, ulitin ko lang po ha, mamanahin nila ang daigdig. So ulitin ko po ang verse 5. Pinagpala ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamahal, mamanahin nila ang daigdig. Verse 6, pinagpala ang mga may matinding hangarin na sumunod sa kalooban ng Diyos so yun po yung verse 6 ang verse 7 naman po ay pinagpala ang mga mahabagin sapagkat kahabagan sila ng Diyos number 8 uh, ay pinagpala ang mga may malinis na puso o diba napakaganda so actually uh, lagi kong natatanda nito sabi ko nga uh, magbigay lang ako ng isang number 8 tayo no magbigay lang ako ng isang isang halimbawa sabi ko nga lagi uh, sa mga kasama ko, sa mga nakakasama ko ngayon uh, pag lumalabas kami nakita kami ng homeless actually, ang homeless dito meron din homeless dito sa Canada so sabi ko nga sa kasama ko lagi uh, actually uh, sa, kapatid, sabi ko sa kanya napaka-palad ang mga homeless kasi talagang kung babasahin mo ang Matthew chapter 5 ay isa sila sa mapalad hindi dahil nagpabaya sila hindi dahil sa uh, wala silang ginawa sa buhay nila pero mas kinahabagan sila ng Diyos kasi napaka ano po eh ang, para sa akin, ang mga homeless ay wala na silang inaasahan eh kumbaga, uh, hindi nila kagustuhan na naging homeless sila. Kumbaga, uh, uh, history by history, pero ang, ang aking analysisyon ay mapalad sila. Uh, wala silang iniisip ng mga utang, uh, hindi sila nagkakaroon ng sama ng loob sa kapit sa mga tao, hindi sila nagkakaroon ng mga kung anong mga bagay-bagay. So, na mas mapalad para sa akin ang mga mga homeless, mga walang-wala na lalong-lalo na yung mga kabataan na, na hindi nila kagustuhan na ayok, ayok. Niyak ako, no? Sa totoo lang, hindi ko alam kung bakit uh, yung puso ko talaga ay nasa mga kabataan. Kasi isa ako sa mga bata na talagang dumara, dumanas sa uh, sobrang hirap sobrang hirap. Kaya salamat ako dahil nakilala ko ang YouTube na naging instrumento na pwede tayong tumulong ng mga kabataan. So, itong chapter na ito ang laging nag-ano -nag sa akin. Laging nagrema kasi tuwing nakakita ako ng na mga ganitong bagay. Kaya hindi ako tumitigil na kahit hindi ako yumaman. Hindi ako yumaman sa mundo bagkat sa bagkat may bigay ko lang ang kagustuhan ng pamilya ko at makatulong sa ibang tao lalong lalo na sa mga bata na may mga mga pangarap mataas ang pangarap na hindi nila kayang abutin na may mga direction kung minsan nawawala sila na ng direction dahil sa hindi nila kagustuhan mga na nangyari sa kanila okay so ipagpapatuloy natin to God be the glory uh, number 9 uh, ulitin ko na number 8 pinagpala ang may malinis na puso sapagkat makita nila ang Diyos Number nine, pinagpala ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan sapagkat sila ituturing na mga anak ng Diyos. Pinagpala ang mga inuusig. Number ten, pinagpala ang mga inuusig ng dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos sapagkat kabilang sila sa hangarin ng langit. Number eleven, pinagpala ang mga nilalait at inuusig ng mga tao at pinag pinaparatangan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinul, kasinungalingan ng dahil sa akin sabi, sa, sabi ng salita okay? Uh, chapter 11 yan so number 12, meron palang 12 kasi gusto ko basahin ang buong chapter 5 uh, sabi ng chapter uh, verse 12 ay magsaya kayo at magalak sapagkat malaki ang inyong gantimpala uh, sa langit. Alalahan ninyong Nusig din ang mga propetang nauna sa inyo. So ayun. Actually ah uh, napakadanda po ng chapter na ito. Hindi man po ako pastor. Hindi man po ako ah uh, uh, theologian, theologian or hindi man po ako pero nararamdaman ko po na na hindi hindi kayamanan, hindi karangyaan ang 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 ano ng buhay ng tao. So, sana uh, sa verse na ito ay na-bless ka sa araw na ito. Uh, salamat sa iyong pananood. Uh, salamat din sa suporta sa channel na ito. Dahil talaga ang channel na ito ay para sa mga kabataan. Ako po'y muli nagpapasalamat sa mga sponsor natin sa ating channel, mga channel members, uh, channel members uh, sa mga family, sa, S Uh, spread love family salamat sa inyo salamat sa mga friends natin sa YouTube and to God be the glory na uh, ang salita ng Diyos ay napagpala ka sa araw na ito so hanggang sa muli uh, ayun, away, uh, basahin mo ulit kung gusto mong basahin ulit ito nam mas maganda pag binabasa mo ng Tagalog kasi mararamdaman mo yung, yung meaning meaning ng, ng, ng salita niya uh, ang ang, ang aklat na ito ay Mateo, sa English ay Matthew. Uh, taga Mateo chapter 5 verse 3 hanggang verse 12. So, 'yun hanggang sa muli. And kung bago ka po sa channel ko, no, way, uh, don't forget to subscribe, click the bell, notification bell, and then kung may gusto kang uh, sabihin, uh, pwede kang mag-comment sa comment box. And and then hanggang sa muli, magandang buhay po sa inyong lahat. God bless.